Boss Toyo versus Cara David tungkol sa Subic, ang ibinasurang paraiso. Ito mahigit isang buwan po namin sinaliksik ang isyong ito. Isolated po yung area eh. Kumbaga wala pong mga nakatira doon, gubat. Paano nyo di alam? Tambakan na lang ng lupa ang bundok ng basura. Ito yung turo sa amin sa school eh. May organic layer, topsoil, basura, elevation. Hindi natatanggalin dun yung basura. At so ito, simulan na agad natin. Isa na naman itong pruweba kung bakit iba ang standard na isang journalist, iba ang standard na isang vlogger. Pinakita na naman ni Boss Toyo bakit yun ang kanyang pangalan. Dahil kamakailan, may pinost sa dokumentaryo si Cara David tungkol sa Subic na ginawang basurahan ng kanilang LGU doon, pansamantala daw. At ito yung sinabi niya, mula dito medyo may konting amoy na, tsaka marami ng langaw. At habang lumalapit tayo doon sa dulo ng kalsada, dumadami naman ang dumadami yung basura. Nagiging mas masangsang yung amoy, tsaka dumadami yung langaw. Mamaya papanoorin din natin yung video na ito, pero kung gusto mo panood yung buong video, panoorin nyo na lang iba na surang paraiso. Ako, dadaanan lang namin at magko-comment lang ako sa ibang mga parts nun. Sinagot dito sa isang post ni Boss Toyo, ito mismo. Yan, maswerte kami pinayagan at nakarating kami sa ground zero ng Subic dam site kasama ang mga katutubong 8 na nakatira sa paanan ng dam site. Nagulat ako dahil wala ako naamoy na masangsang na amoy. Tinanong ko sila kung normal ba iyon at sinabi nila wala raw talaga mabahong amoy. Kahit mga langaw ay halos wala. Tinanong ko rin kung saan sila nakatira, itinuro nila ang kanilang komunidad sa ibaba ng bundok. Wala na ibang kabahayan sa paligid. Nalaman ko na rin na pribadong tao na may-ari ng lupa. Ancestral home ang lugar na yon na pinaglagyan. Bawal yun, di ba? Walang pwede magmay-ari nun. So, gayon pa man nakakalungkot pa rin isipin ng mga basura na rito ay nagmula sa ating mga lungsod dahil wala nang sapat mapaglagyan ng basura sa mga syudad na uwi itong dinadala sa mga liblib at malalayong lugar. Parang opinion natin minsan di na natin kailangan sabihin, di ba? Lalo na kung alam naman natin na yung diferensya ng ginawa ni Cara David ay months of research at may research team siya at yung research team niya ay may kanya-kanya rin galing. Di ba? Hindi naman to para nag-scroll ka lang, tinignan mo kung ano kamusta, pumunta ka doon isang araw, hindi mo ako kumpara yun sa isang month-long research about doon sa lugar, okay? Gawin mo to, anecdotal to. Ito yung na-experience mo nung nandoon ka. Pero hindi mo pwede sabihin, ito ang katotohanan. Nasaan ang pruweba mo? Itong sinasabi mo ay kapareho nung sa degree at sa lawak ng research na ginawa ng team ni Cara David. So, siya, hindi lang mga LGU o ang DN ang dapat nating sisihin bilang mamamaya may pananagutan din tayo. Yeah, kasama ka talaga doon hanggat patuloy tayo gumagawa. Kasi meron sila atang ginawa doon. Sa lugar kasi nag-post din siya ng kanyang sorry. Gusto ko rin matapos agad to kasi hindi naman to abot kay Boss Toyo eh. Mas gusto ko pag-usapin sa Pilipinas. Wala akong pakialam doon sa mga influencer na nakikisakay sa mas importante sa yung mismo nangyari sa bansa. Gusto ko lang humingi ng pasensya sa aking naratibo sa pagbisita sa dam site sa Subic. Parehas nyo ayaw ko din makita ang kabundukan na maging tapunan ng basura. Kaya daw siya nagpunta para makita ang kalagayan nila. Pero pag nakita mo yung video nila, may mga sponsors doon na nakalagay. Pero, diba, kailangan natin kumita. So, wag natin sabihin buong puso natin itong ginagawa. Okay? Meron niyang kapalit at meron din niyang hapyaw na katotohanan ng buhay na kailangan mo kumita. Pero wag natin sabihin pareho yung pinunta mo doon versus pinunta ni Cara David. Okay? Kahit sabihin natin trabaho din niya yun. Kasi meron siyang team para doon. Hindi para, sama ka dito. Para meron ding awareness yung brand. Yung alam na natin yan. So, nagpasensya siya. May amoy o wala. May komunidad o wala. May langaw wala. Pasensya po sa lahat. Ang aking naratibo ay ang aking naabutan sa dam site. Anecdotal. Exactly. Dahil nandun kay. Okay? Baka may naghanda sa iyo papunta doon. Diba? Iba yun eh. Huwag natin ipagkumpara. Hindi ko sinasabi na experience mo ay mali. Ang sinasabi ko, huwag natin ikumpara sa pinagdaanan ng isa pang taong nandoon. Well, mas heavily research pa kaysa sa atin, di ba? So, at ang iba na kasagutan ay mismo sa mga namamahala at mga kagawad sa komunidad sa malapit sa dam site. Walang sobra, walang kulang. Pasensya po, pasensya. Puro tayo pasensya. Pero sana yung mga sinasabi natin, pinag-iisipan muna natin bago natin ilabas. Kasi yan yung literal na parang basura din na tinatambak natin sa dam site ng newsfeed ng mga tao in mirroring yung basura sa Subic. So, tapos dahil sa parang misinformation or alam mo yun, na pagbago ng naratibo, may mga naniniwala tuloy kay Boss Toyo. Tuloy tayo sa mga pinost si Boss. Deleted na yung unang post. Ito yung versus sa post si Boss Toyo. Laro masangsang na amoy. Tapos ito yung sinabi, salute Boss Toyo, ganyan ang balita. Di dapat one-sided. GMA public affairs, wag po sana bias. Di ba mas madali maging bias ang isang influencer kaysa isang body? Di ba? Mas malaki, mas maraming pwede mag-correct, mas maraming pwede magsabing mali itong ginagawa mo, di ba? Compared sa isang tao lang. At dito rin nanggaling yung mismong comment ni Cara David. Nag-comment si Cara David sa post ito. Ito sabi niya, ngayon yung sabihin lahat na napanood nyo sa video, may nakatira ba sa tuktok ng bundo? Wala, nasa ng mga katutubong ETA, nasa ibaba at malayo sa basura. Grabe pamumulitika ang ginagawa sa kabila. Pati national media, idamay pa nila. To clarify, tatanong din ako na bakit taliwas sa documentary ni Boss Toyo yung post niya. Balanse ang documentary ni Miss Cara David.
May side ng DNR, may side ng mga tutubo, may side din ng LGU. Salamat po sir, salamat po na pagkakomento. Mahigit isang buwan po namin sinaliksik ang isyong ito. DNR mismo nagpasara sa dam site kasi illegal. NCIP mismo nagsabi na ito ay ancestral land not owned by a private individual. So, tulad dun sa sabi ko kanina. Nag-interview kami ng mga AITA at ipinuntahan ng mga bahay nila at para patas kinuha din namin ng panig ng Mayor's Office. Malino na may paglabag sa batas na sinabi ng Mayor's Office, we accept accountability. Napanood nyo naman siguro, kayo na lang po humusga. Salamat. Maganda tong parang lagi nating aalalahanin yung mga sinasabi natin opinion sa internet, pinag-iisipan yan, dinadaan yan ng paulit-ulit at yun ang research. Paulit-ulit, kino-cross-check mo lahat kung tama ba itong sinasabi ko at yan ang gustong-gusto ko sa mga journalist. Kasi second choice ko ang journalism nung ako ay nag-aaral. Iba ang aking piniling una pero yun yung pangalawang gusto. Kaya meron akong kakaibang respeto sa mga journalist. Alam ko may mga journalist na bayarin, meron mga mabababaw ang virtues, walang paninindigan, may mga ganun talaga. Pero wag natin kumpara yung ganitong klaseng pag-uulat versus sa isang vlogger na nasa harap ng camera. Diba? Wala ako sa level na ibang liga yan. Para mo sinabing Krillin versus Absorb Buu yung kinuha si Goku. Or Kaido versus Arlong. Diba? Magkaibang level yan. O Twigo versus Supreme King. Hindi ka abot sa level ng meron sila. Panoorin natin saglit. Malinaw na tubig ang dating paraiso. Naging, habang naglalakad, napansin ko ang ilang basurang nagkalat sa gilid ng daan. Ito yung isang opinion ni Boss Toy nandyan. Hanapin nyo lang. Mula dito medyo may konting amoy na. Ito na, pag pumunta ako sa isang LGS, ito na. Ito reaction. May Inaamoy konting na ako. amoy na. Kung may malakas dito na bracket for CEDH. Hindi nakakalam, LGS local game store. Yung minsan na may pambili ng card pero walang pambili ng deodorant. Check ko lang. Okay. Kaya pa. Lumalaban pa ako. Oh my gosh. Ngayon gusto ko malaman, gaano kalayo to sa sinasabi ni Boss Toy na napuntahan yung lugar? Siguro magkaiba or malaki ang Subic Diba? Baka pinuntahan niya, literal maayos naman, pero iba pa rin pag iba kaya ibang lugar yung napuntahan niya o ibang daan or ibang araw, pwede rin. Yung bundok ko doon, nandun po yung gasakan namin. Opo. Ngayon po sa bawat paglabas po namin galing yung bundok ko, nagtataka Sorry, tawa ako sa pangalan niya. Ngayon alam ko na ba't napili nyo as informant itong mukhang lagi updated si Ma'am Marites sa mga ganap sa kanilang lugar. Kainis, sorry. Seryoso to bad trip. Nangako raw si Mayor na pansamantala lang ang dump site na ito. Ay sinabi ng alkalde nila dito na pansamantala lang daw yung ginagawang renovation sa lugar nila. Gaano katagal ang pansamantala? aywan ko po kung anong plastic daw pong ilalagay po nila at Saan daw Mga nila? plastic talaga dito yung mga intensyon natin sa mga projects na yan. Boom! Mga gauze tsaka mga gloves. Halo-halo yung mga basurang makikita Kasi dito. mga dati pa mga galing sa At ang pandemic. sabi sa atin, pati raw mga hospital waste. Oh my yung God. lahat daw ng Gagi, mga mas basura na delikado yun. naipon nung pandemic. Hindi siya magiging hygienic at syempre delikado din pag meron ng mga basag na mga glass, merong mga hayop dyan, mga tao na dadaan o aamoy. Pwede gumawa ng bagong virus yan di ba? Pwede yan makakawala ng mga mutations sa mga dumi na meron ng ospital. Iba ang dumi ng ospital sa isang normal na dumi ng bahay. Isolated po yung area Kumbaga wala pong mga nakatira doon, gubat. Gubat po yung area. Kaya pansamantala po, doon namin naisip na Ganun ilagay. tagal naman ng pansamantala, ilang taon na. Kasi kung merong community, hindi namin tinuloy doon. Ah, okay. Paano nyo di alam? Di ba tiniresearch? Di ba tinitignan nyo yung mga paligid? Paano nyo di nalaman? na may mga hika po kasi yung anak niya, ma'am. At ba't kanina Marites, ngayong Karen, man, it all interconnects kung bakit sila napili. Papunta tayo ngayon dun sa kanilang taniman, pero ang sabi sa atin, medyo masukal at mahirap daw yung daan. Totally malaman, dumaan kaya mga sila Boss Toy sa ganitong klaseng kasukal na lugar. Matarik na bangin ang sumalubong sa amin. Diba? Kaya iba talaga Pag sa mga sakuna yung mga journalist ang nasa gitna ng mga bagyo, sila nasa gitna ng mga sakuna. So, hindi pa parang hindi siya para magmukhang bida, pero trabaho kasi nilang ipakita sa tao ano nangyayari. Sabi nga natin, immediate solution lang po ito So, hindi po magtatagal. Pero ang Hindi rin dapat magtatagal, hindi sana'y malalaman ng tao to. pansamantalang solusyon ng pamahalaan, nagbunga ng problemang Yan ang pangmatagalan. nangyari pag pag minamadali mo na, putya, nagawa lang ka ng paraan. Hindi.
Yan, lumalabas sa mga tunay na leader, mga magagaling magplano, mag-prepare sa mga ibang sakuna. Hindi yung mapakita mo lang agad, di ba? Hindi ganon. It takes time para magsimula ng successful na February project. 2022, natuklasan ng Ayan na DNR naman. ang pagtatambak ng basura sa Sitio Tibag. 4 Paglabag years. daw ito sa So dapat ang habulin dito yung Tinutusan before na nila ang lokal humawak. na pamahalaan ng Pero- tumagal pa ng 3 taon bago tuluyang naisara ang tambakan ng basura. Bilis. Sobrang bilis talaga sa Pilipinas. Tsaka dapat din kasama dito yung mga priority. Kahit retired ka na, yung kailangan kasama ka dito sa mga investigation. Kasi kasama ka doon sa naging proseso para ito nangyari. So, dapat hindi lang laging problema. Yung mga iiwan. Kawawa naman yung mga pinag-iiwanan ng trabaho, di ba? Dapat kasama ka din. Natigil Sama ka sa lang ang sa- pagtatapon ng basura nang magkaroon ng lakas ng loob na magreklamo ang mga katutubo. Katutubo. Alam mo, mas tutuwa sana ako pero ilang taon tumakbo. Hindi naman to like after ilang buwan lang eh. So, yung long term na magiging epekto nito doon sa kalikasan, nararamdaman na at naging malaking stress at hassle sa mga taong taga ron at sa kalikasan natin in general. We consulted with the different agencies. Nag-seek din kami ng guidance from DNR region para po may pasara na to. Last year din po, nag-stop na yung operations. Inis ko tuloy na sila kayang tatlo, may kasalanan kaya sila kasi sa kanila bumagsak yung dating ginawa? O dapat meron na silang gawin kasi nandun sila nung panahon na yun. Pero yan yan ang hirap pag isang buong industry o ganong klaseng mindset ang meron sa mga ganitong galawan na tumatagal o pinapatagal para hindi na maapektuhan yung mga nasa itaas. Para alam mo yun, magawa na lang. Kasi very neutral si Ang Cara tanong, David eh. Hindi niya parang pinapagalitan yung tatlo, pero hindi rin sila parang tinatanggal doon sa responsibilidad na meron sila. Yan ang journalism. Diba? Hindi yan parang tama to, tama ikaw. Ang realidad ay gray. Diba? Gray area yan. Hindi mo malalaman hanggang saan yung tama, hanggang doon sa mali. So dapat open-minded ka hanggang magawa ng solusyon. Ayon sa leader ng mga katutubo, So dito tinatanong ni Cara David, bakit hindi sila nagreklamo nung nalaman nila ang tagal nitong pangako na sinasabi na panandalian lang to, tatanggalin yung mga basura sa kanila. Ito yung kanilang leader. Ano po ang ipinangaki sa inyo ng pamahalaan? Ang sabi nila sa akin, buwan-buwan magbibigay sila sa amin ng 10,000 isang buwan. Para saan yung 10,000? Parang 10K isang buwan? May pinirmahan po ba kayong kontrata? pumirma kami, hindi pa pandrem dito na, nandun na kami sa opisina nila. Pumirma kami. Ba't po kayo pumirma at pumaya? Kahit na papayag kami hindi, pagpatuloy nila kasi naumpisa na nila. Yan, ito yung sinabi ni Tate, sobrang real nito. Sa kahit anong parte ng Pilipinas na parang for pleasantries na lang at pang, alam mo yun, at pang photo op ng mga CSR, yung pirmahan na yan. Parang gagawin pa rin naman namin kahit di nyo kunin nyo na lang. Yan yung klase ng mindset na nagkakalat ng korupsyon sa Pilipinas na kahit naman di mo gawin, may ibang taong gagawa niyan. So papalitan ka namin. O sa ibang tao kami makikipag-usap. Yan yung nakakatakot sa korupsyon. Yan, ito kitang-kita natin agad paano. ayon sa lokal na pamahalaan ng Subic, hindi raw nila kayang tanggalin ang basurang kanilang itinambak sa bundok ng mga Aita. Ba't hindi mo ba tanggal yung nilagay mo doon? Hindi nga kayo handa. Kama minadali lang talaga. Ang kanilang solusyon, tambakan Apo na na lang naman. ng lupa ang bundok ng basura. Tatambakan ng lupa ang bundok ng basura? Hindi ba magiging unstable yun? Pwede mo ba... Ganun ba ang layers of the soil? Hindi, ito yung turo sa amin sa school eh. May organic layer, topsoil, basura, alluviation or subsoil, penetract, bedrock. Ganun na ang magiging bagong layers of the soil. Kasi po on our part po kasi, hindi po pwedeng magtanggal kami. Di parang ilang taon pong kukunin yung ano po eh. Kung kaya nyong maglagay ng basura doon ng ilang taon, ba't hindi nyo kayang kunin yung basura pabalik ng ilang taon? Diba? Parang yun yung parusa sa ginawa ng pagmamadali. Yung ano Ang eh, labo yung mga ng logic basura. So meron po silang binigay na isang solution sa amin. Pwede naman po namin tambakan. Hindi nyo natatanggalin dun yung basura. ang gagawin na lang po namin, prevention na lang po na kumalat po yung contamination. Makontaminate po yung ano natin, mga bodies of water po. Tatanungin, Ito na naman eh. Ito na nga yung pinakasakit na nangyari nung una eh. Minamadali. If it took time na lagyan at sirain yung kalikasan ng ganun katagal, dapat i-mirror nun yung gagawin yung slow na pagkuha. Ganun talaga.
anong gagawin natin? Pag gaya, eto na naman, nararamdaman ko, pag minadali na naman to, in 3 to 5 years, eto na naman, ay sorry po, hindi kasi namin na-contain yung contamination ng kukyang ina. Ito na naman eh. Hindi pera at hindi pangako, kundi tuluyang pagtanggal ng basura ang kanilang tanging hiling dahil mas mahalaga ang kalikasan kaysa anumang material na kayamanan. O doon tatapos ang kanilang video ng mga item, mga pinakaunang tao sa Pilipinas. Parang mas luma pa mag-isip yung mga modernong tao ngayon. Kasi alam ko naman na may problema talaga ng pandemic, di ba? Lahat ay stress, lahat ay mga organisasyon, ay lumalabas yung mga tunay na magagaling kung paano mag-prepare, di ba? So, naiintindihan ko yun. Pero sana, alam yung mga ganong klase proyekto, dapat inaasikaso, dapat binibigyan ng magandang step-by-step plan kung paano siya gagawin. So, nakakatawa yung iba, ganitong mga klaseng dokumentaryo, yung mga pumapatok sa tao at nagkakaroon sila ng pake sa Pilipinas o kahit kalikasan na lang in general. Lumalabas dun yung meron ka pang may pag-asa pa ang mga tao para sa atin. So, sana in the future, matanggal na yung mga basurang ito. Ito na naman tayo sa mga budget. Sana, wag na madaliin. Gawin yung tama, kahit mas matagal, kung yun ang masigurado may mangyari, yun ang gawin. Huwag yung panandalian at pangmabilisan na naman ng mga lunas na pamunas lang pala sa mga ganitong klaseng sitwasyon. So, doon tatapos na ating balita rin. Sana gusto nyo. Share nyo sa mga mahilig sa mga basura nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. James Shepard na mamaalam siya.